So, naa sa human part, nang mag-implementar siya balaod. So, kung sa Pilipinas naatay Philippine Constitution, kita po, sa simbahan, naatay the Code of Canon Law. Pag ang pari, pag-abot sa parokya, mo ni iyang sundon, dili ang Philippine Constitution. Muna ang iyang human part. Muna, mohatag po siya og silot. Ang pinakabukat nga silot nga ikahatag sa simbahang Katoliko against sa mga magsusupak nga mga magtotoo niya mo ng excommunication. Pero tawag ining human part na sa simbahang Katoliko. Okay. So, ayun. So, mahidangat ang atong kaluwasan kung naat na sulod sa simbahan. Wala kung mubalhin taglaing sikta, o sa may ilang mahatag. Wa sila indulhensya. Wa sila sakramento. So tama ang gisulti sa simbahang Katoliko. Outside of this church, there is no salvation. Manang, ako ang kutloon ang gisulti sa simbahang Katoliko. Ilang ha? Ini manggod kay lisod ning kanabitong kuan nata tawag ini nga hamtong nata kay di ko may tigulang na hamtong lang kay akong matawa na sige to number 430 Denzinger 430 sige ngo niya gusto na ko basahon mga sir ha para sigurado gyud nga wa ko magtudlo og tawag ining mali ang gingon dinhi. One indeed, declaration is sa Fourth Lateran Council 1215 AD. Ang gingon dinhi, one indeed is the universal church of the faithful, outside which no one at all is saved. Kung gawas ka aning simbahana, dili ka maluwas. Denzinger 714, Council of Florence, ingon dinhi, I firmly believe, declaration sa tawag ining council, I firmly believes, professes, and proclaims that those not living within the Catholic Church, not only pagans, but also Jews and heretics and schismatics, cannot become participants in eternal life, but will depart into everlasting fire, which was prepared for the devil and of his angels. Kung gawas taning simbahana, magkuyog daw tas demonyo og sa iyang mga anghel, tingkagol dito sa impierno. And that no one, whatever almsgiving he practiced, bisag pagkapilakan imo maing buhat, even if he has shed blood for the name of Christ, can be saved unless he has remained in the bosom and the unity of the Catholic Church. Ingon ana ka istrikto ang simbahang Katoliko. So, kung gawas ta ng simbahan na, di ta maluwas. Nga naman, kay bayran sa iyang kaugalingong dugo, lawas ni Kristo, o niya, siya mismo ang manlo, luwas. Kung natas gawas anong simbahan na, kasi mo luwas na to. May mo luwas na to. May mo luwas. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.